Mang nakabara, pambatang lagundi, Plemex! Hatod sa inyo kan DZGV ang programang magtataon ng impormasyon mapadapit sa pagmakulog asin tamang pagataman kan kapalibutan. Mga isyu na ipapaliwanag mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban. Mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan igwaning solusyon asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya na ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kamakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumad ay katutuboy, wala ng tirahan. Mga tugang, good morning, boss. Sa Indo po ka, boss. Welcome sa programa. Boses kang kapalibutan ko niyang pong aldaw na ininin Saturday, March 8, 2025. Aldaw ng mga kababaihan ko niyan, International Women's Day. Mabuhay ang mga kababaihan. Ako po sa lingkod, Mardela dahil iba sa sana. Pero diyan, and siyempre sparring partner natin, Pare Momoy Brumeo. Direct and live dyan po sa Mary's Healing Sanctuary Broadcasting Center. Pare Momoy, good morning. God bless po. Good morning sa ito ko, boss. Dalang naman na sa mga kababaihan sa pilog na kinaban. Yun. Sa kung dahil babae, dahil lalaki. Sinasabi na ang babae ay minamahal, kinakarinyo at hindi kailanman sinasaktan. Pero kung minsan, talagang yun ang parang ang nangyayari. Minsan ang babae ang nananakit. Paminsan-minsan, paalalahanan tayo. Yan. Alright. So, mga kabayan, ngunyan po na daw, if you feature me ni Father Momoy, what transpired, duman po sa on-site committee hearing kan tulong committee bakan sa Gunang Bayan kang Bakakay, duman po sa chapel kang Kagbulakaw, sa isla kang Kagraray. Ngayon duman so tulong barangay, mga kapitan.
Kasi mga residentes kang barangay Kagbulakaw, barangay Taanagan, asin barangay Manait. And then yaon man sa mga kapadian, mga resources person sa mga taga DPWH, asin DNR, MAMB, asin siyempre sa tulong committee ba, chairman kan committee on rules, si Councilor Herbert Bermas, chairman committee on infrastructure, si Councilor Adonis Bumbales, at saka siyempre ang chairman kan Committee on Education and Committee on Environment, Councilor Father Noli, Councilor Noli Alfarce. Ang apod sa iya Wader, kagawad na father pa. Kaya Wader Noli Alfarce. Okay. So, Father, for the rest of 45 minutes itong nakat kong first part, no? Na-consenting to card dyan. So, itong manungod sa reklamo, kan sa eskwelahan, tapos reklamo ka mga residentes, and then itong may ordinansa pala ang sangguniang bayan na pinasarkan 2023 pa, na nagsasabi na ang gabos na mga proyekto na ipagpapautob kan mga national government agencies dapat magpaaram sa sanggunian o sa lokal na gobyerno bago man magpoon. Tapos natukar duman ang manungod sa day pagkondukta nin public hearing, asin paghahagad nin maski day nag-issue nin pigapod niya tong certificate of no objection sa mga barangay, nagpadagos ang proyekto. Yan. Di ba? So may arog pa lang. May arog pa lang ka na pangyayari. Padagos sa i-investiga, i-check ta nga doon sa opisina na. And yan po tabi ading. So siguro ipadangog ta sa indo ang proceedings tabi, Father, para sa mga kababayan ta. And then, after 45 minutes, mabalik po ni Father para po sa sumada. Kaya po na, sa tuya po na pinag-restaurant para at least, maintindihan po nindo kung paano ba, tatarong na ka ng kamugtakan kan tulong barangay sa, sa Cagraray, sa Isla Cagraray, anong posibleng kausa, and ano sa mga prosedimento kan mapagpapag-ibon ng mga tinampo, anong mga requirements na dapat na sundon. And why is it na despite kang dahil nagtao ning mga requisitos na kinakaipuhan, nagpadagos ang proyekto. So, yan po tabi, no? Primerong parte po yan kan on-site committee hearing, taduma na mismo ginibo, so pagdangog ka mga agrangay, asing paghanap ng posibleng solusyon, kan mga membro kan sangguniang bayan, bako na po duman sa sangguniang bayan sa sunol, kundi duman na mismo sa barangay kung saan nangyayari ang pagkakaigoning trauma, kahaditan, asin inconvenience sa siyempre, Father. Hindi po. Kaya na madami tapo tan programa tapo baga boses kang kapalibutan. Yes, apa. Boses kang katawuhan, kani kapadangog ngato sa mga tao. Yan, tama-tama man. And bago ni dumadangog yan, ito muna po, yung regalo sa muya ni Father Momoy, ni Engineer Dante Baclao, ang singing engineer. Nilapatan na pinuning video para mas maging katakod ka sa muya pong boses kang kapalibutan program. Ang title kayang Pangapudan. Okay? Sige ba? Tabi. Jerome, go ahead. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsundan. Pangapunan sa mga namamaan, makisma
sumaro sa programang kaibuhan para sa katuninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na inalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Kung kita nagmamaot, magayon na palibot, dapat kitang makilabot para sa kauswagan kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to ibuhon, mga kabutan sa pusunod. Pangapuran sa mga mamaman, makisumaro sa programang kaibuhan para sa katuninungan asing kaginawahan. Pangapuran sa mamayong kamadwan, inulang serbisyong tunay na linalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Alright, so yan kami mga tugang ang kuya pong aliyan pangapudan para po sa mga kababayan po nato in connection kan pangataman po sa kapalibutan. So ngunya po itatawin na po sa Indo ang first part kan pangyayari pong on-site committee hearing kan tulong committee bagan sangguniang bayan po kang Bakakay Albay sa isla kang Gagaray. Good? Ni ang bayan, nagpupuon kami sa sarong pamibi, agadan kunin pagpamibi ang pura paroko kang nasasakupan kang Kagbulakaw, the parish of Sacred Heart of Jesus, your parish priest, Father Bogs Alvarado. Sangaran ka na ba ang sinagking patikan Espiritu Santo? Kagalangan salamat sa pagkakataon sa oras na itiraw mo sa buya. Tanganay kami magkataripon hali sa mga iba-ibang ahensya kan sa tuyang syudad, lalo na ang barangay, ang Kagbulakaw, ang taga Bakakay municipalities, ang DNR, asin ang DPWH na kung saan may hiling tagpo kung ano ang nangyayari sa tuyang sanlibutan, ang nilikha ng Diyos dapat niya itong pangalagaan. Kaya kita ngayon nagkakataripon, tanganing aramunta kung ano dapat gibuhon, tawang kisolusyon ng mga nangyayari ko niyan. Sa damatonon sa presensya, kanlabang sa Rosendo, i-guide mo kami kaguragnan sa ano man sa muyang pag-urulayan, ini para sa ikakarahay kan sa muyang susyudad, asin kan susyudad dito sa Bakakay. Ang kabos na ini sa muyang pag-ulayan, inaalay mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kaguragnan. Amen. Sa ngaran ka na bang sinakya sin Espiritu Santo. Amen. We remain standing for the Philippine National Anthem. Dahil minadara sa samuyang nakarecord, mahagad akong tabang sa Kagbulakaw Elementary School. Iguana, sige daw tabi. Bayan, Sir? ang Yeah. pambansang awit ng Pilipinas. Sa
maturukaw po kita. Mr. SB Secretary Benedict Palibino, may I know what is the agenda for this afternoon's joint formal committee inquiry? Yes, Your Honor. Our agenda for today is all about the tragic incidences that occurred in the barangays of Tanagan, Manait, as well as Cagbulacan, Your Honor. Thank you, Mr. SB Secretary. Diyos maray na hapon po sa Indugabos. Ang sabi ni SB Secretary, ang agenda kang joint formal hearing or inquiring ini kan Sangguniang Bayan para sa flooding na nangyayari sa Barangay Cagbulacaw, Taanagan, Buda, Barangay Manait. Kami ang mga miyembro ka nagkapirang komitiba na nagpaapod ka ini. Ako po si Kagawad Father Emmanuel Alparce, si Father Noli. I'm the chairman of the Committee on Environmental Protection and Natural Resources, Buda chairman kan Committee on Education. So duwang komitibang ini, iyo sa duwa sa tulong komitiba na nagpapaapod ka ini. Ang kataning ko, mapaliwanag siya ang chairman kang Committee on Public Works. Diyos maray na punta sa inyo ng mga tugang. Ako mo po si Adonis Serrano Bumbales, Committee Chairman kang Police Matter and Infrastructure. Good afternoon, ladies and gentlemen, sa satuyang mga bisita, sa mga kapadean yaon ngunyan. Ako tabi si Councilor Herbert Bermas, Committee Chairman kang Committee on Laws. Good afternoon, tabi sa Gabos. Thank you very much, Kagawad Bermas, Kagawad Bumbales. I'd like to recognize the presence of our resource persons this afternoon. Pag nagpapaapod kami, syempre may mga resource persons kami. Gusto ko pong hagadan na sinda magpamidbid sa tuya. We invited this afternoon the representatives from the Department of Environment and Natural Resources, Environmental Management Bureau. Kamu na lang po, tabi. Just maray na hapon po sa Gabos. I'm Attorney John Jerkin Cardino po. I'm the officer in charge po sa Provincial Environmental Management Unit ng Albay po. From our office, the Environmental Management Bureau, it is the line bureau of DENR. Basically po kami po nag-i-issue ng ECC sa mga projects. Good afternoon po. Diyos maray na hapon po sa Gabos, lalo na sa pagtripo na ini. Mapamidbid po ako sa Indo. Ako po si Engineer Jomar Celestial from Pemo Albay. Thank you. I would like to invite here the representatives from the Department of Public Works and Highways. Kung region o district, kamo na lang po ang yes po. Siyempre, dahil ka masyado midbid. Igin na lang po. Good afternoon po sa inyong lahat. Ako po si Engineer Joseph Adrian A. Lazaro. Kami po yung mga inspector sa project po sa Cagbulacaw, Tanagan, and Manait. Under po kami ni Project Engineer LB Nasayaw. Ano pong DPWH? DPWH Regional Office po kami. Opo, Engineer, thank you very much. I'd also like to recognize the presence of our Honorable Punong Barangays. The Punong Barangay of Barangay Cagbulacaw, the Honorable Noel Bombales. Yan po si Kapitan Noel. The Honorable Punong Barangay, doon sa likod, si Punong Barangay Noel Bombales. The Barangay Captain, the Honorable Beltran. First name is Maribig Beltran. Cap, please stand up to be recognized. And the Punong Barangay, the Honorable Punong Barangay o Barangay Manait, si Cap Ernie Bongadillo. Sinda po sa tulong barangay na apektado kaining paghuhururonan ta. Yaon man po digdi ang mga padi na concerned kang isyong ini. Enot ang parish priest nindo na nakakasakop sa Barangay Cagbulacaw, Barangay Taanagan, Barangay Manait, Reverend Father Bogs Alvarado. Yaon man po digdi ang parish priest kang Kwasay Parish Kampili. Pirang barangay po ang nasa sakupan mo. 13 barangay sa Bilog na Bakakay, Father Errol Bataga Jr. As in,
ang igwaning programa para sa environment, the healer priest, Father Efren Momoy Borromeo, yaon po digdi. If I'm not mistaken, we are being covered by DCGP, Buda Radio Veritas, kan Diocese of Legazpi. I would also like to recognize, of course, ang mga taga DepEd, no? Can you please introduce yourselves? Tanganing maaramang kang mga taga Kagbulakaw, Manaet, Buda Taanagan, kung sisay ka mo from the DepEd. Thank you po, Father. So, good afternoon po sa Gabos. Bali po ako po si Alvin Cruz po, kang DepEd Division Office of Albay. So, bali po kami po ang may jurisdiction po sa mga eskwelahan sa probinsya po kang Albay. So, kami po ang pinaibadig din ni Kansamayang Superintendent to participate po digdi sa community hearing. So, with me po is si Sir na lang. Maray na hapon po sa Indo Gabos. Ako po si Engineer Sam Abituela. Actually, naka-assign ako sa Division Office kan Albay, 2nd District. Pero po itong pag-iribami na na-assign po digdi sa 1st District is may lakaw po. Kaya ako po ang pinadara po ni SDS. Maray na hapon po sa Indo Gabos. Hello everyone, I'm Neil Harold De Ruyama from Facility Section. Kasama ko po si Engineer Samuel Abituela sa Facility Section. So kami po ang section ni po ang nagkakapot ng mga structures or infrastructure po sa tuyang mga eskwelahan na hindi po sa 1st District to 3rd District po. Good afternoon po sa Gabos. I'm Mr. Federico B. Bañadera, School Head of Kagbulakaw Elementary School. I am representing the learners and the teachers. Thank you. Thank you very much. Diyos maray na hapon po sa Indo Gabos. I'd like to recognize the presence kan mga residente kan Barangay Kagbulakaw. Ang Barangay Kagbulakaw na residente, tumirindog daw po. Kaabutong kitang alas 5 kung saro ka mo, pataramong ko. Salamat po, magturo ka po kamo. Igwa po ki mga taga-barangay Manaet, na yaon digdi. Yaon duman, may mga kagawad na yaon duman. Salamat sa pag-abot, hali sa Manaet. Igwa po nin mga taga-barangay Taanagan. Igwa digdi. Thank you very much. Diyos maray na hapon po sa Indo Gabos. Ining pa-joint committee hearing kang naiinot digdi ang Committee on Education. Sunod ang Environmental Protection and Natural Resources, asin ang Committee on Public Works. Ninhuli ta kang February 21, day panahaloy, nakareceive ako nin surat, halik kay Federico B. Bañadera, midbid pa sana sa Indo, ang teacher in charge kang sa Indong eskwelahan, Kagbulakaw Elementary School, ang subject requesting for immediate action with this matter. Ang problema, itong subaha na makusubon kang February 21 na may nagadan na maglola sa Bongga, inabot ang eskwelahan kang Kagbulakaw, kaya pati nga ni mga printer nindo digdi nagkadurumo, pati mga educational materials, no? Dakulong pa dapat ining retrato, pero inilang ang ibinugtak ni teacher in charge, Mr. Bañadera, na naging epekto kang pagbaha. Aside from the fact na gari may tinupag na mga kudal sa eskwelahan, ang sabi niya immediate action. Gusto mo ipaaram sa Indo na minsan may mga akusasyon ka mo sa Sangguniang Bayan na dahil man kami kipigigibong aksyon sa mga ipigpapaabot kan mga namamanwaan kang bakakay sa mga konsihal na inilihir nindo. Dahil nindo na aaraman kaya na actually pirang beses na kami nagharampangan sa taga-DPWH, buda taga-DENR, pighanapan mi nakisolusyon. Kudi ang sa tong mga session, yaon sa sentro kang bakakay, sa diyuton ang session hall, naka-aircon, bako siya live, kaya dahil nindo na aaraman na pigsusolusyonan na kan DENR, kan DPWH, buda kang Sangguniang Bayan. Kudi ta padagos na nagkakaigwanin destroso digdi.
Tagarian nangyayari, tibaad, panandalian ang mga solusyon na nagkakairesipta, inimbitaran misinda, asin hagad mingunyan, an sa indong pagtaram, manunungod sa nangyayari sa indo. Talugod, maramang kan sangguni ang bayan, bako kaya kami ang mga naka-istardigdi, dahil meram ang takot na nasa puso nindo, lalo nang dahil man nakabase digdi, ang DPWH, buda ang DENR. Ang inot na gusto kong madangog, na makapag-istorya sa to, nata nagsurat ka sa kuya, I'd like to listen to the ining request mo for immediate action. The teacher in charge of Cagbulacao Elementary School, Mr. Federico Bañadera. Thank you very much po, Honorable Father Noli Alparsi, and sa kabos po na yaon digning committee. So yun po, kaya po ako nagsurat kay Father Noli Alparsi. Kasi po, kada pag makusog po ang uran, hindi po sa barangay Cagbulacao, ang tingin ko po, iyon na po ang pagsuspende kang klase. Kasi, ang apektado po maray, kapag nag-uuran and makusog ang uran na nagkakaigwa-kibaha, nagsususpende na po kan klase. Kasi po pong may mangyaring maraot sa mga aki. Lalong-lalo na po yawon dyan sa baba. Na kung saan, mabalyo pa sinda kan tinampo na naging nangani pong salog, na dipisilon o delikadong maray sa mga aki. Na ang primary concern me as a school leader is the safety of our learners. Ani po dahil na po magkaigwa magkaigwa po kay sakunan ang mangyayari sa mga aki, yun na po ang tigibo ko, immediate prevention, lalo na po ang pagsuspende sa klase. Kaya po ako nagsurat kay Father Noli, ani po matawan tulos kay aksyon ang nasabing insidente. Yun lang po, Father. Thank you. Salamat po. Gusto kong ihapot sa imo tabi, Mr. Bañadera. Nagsurat ka sa ko, tapapunduhon ko ang uran. Ano ang problema mo sa eskwelahan? Tangata kay puhan, imbitaran taan DPWH, buda DENR. Takon ang kausa kang pagbaha dyan sa imo, manungod sa pag-uran, bako ako Diyos para mapapundo iyan. Kundi ano talaga ang gusto mo mangyari? Ayun po ang gusto kong mangyari, napot ko man sa mga teachers na ma-prevent po ang pagkaigwaki flooding din sa tuyang barangay na apektado na po bako lamang po ang learners, kundi bilog na community na po. Thank you. Sir, good afternoon. Kuso rin po nagpo nining experience nindo na floodings. Ang floodings po na po ini way back 2004 na kung saan pag minakuran kay makusog, yaw na po ang pagbaha. Kan pagpunan po, kan pag-construct kang ini pong tinampo na yaon sa taas. So, yan po ang arap po na pinunan po kayo ng makusog na floods. Ano po so specific na bulan, taon? First flooding po na experience niyo? So first flood po, nayaon man po ako dyan, ang last December 2024, which is sa mga materials, learning resources, and fencing kang school na danyaran po, na nagkaigwa man po nga ni yan, pagdisuso naman po dyan sa Laukang school. Sir, before December 2024, never pa nagkaigwaki flooding sa experience nindo? Opo. Before po, kasi mag-1 year pa lang po ako dyan sa school as school head. So, inapot ko man po sa mga teachers and mga aki, ora daw kung araw kayo ito kakusog ng mga pagbaha, lalong-lalo na kan
December 2024. And of course, succession na po na kada pag-uran, nahiling tamang po baga ang resulta. Yaw na po dyan ang pagbaha na grabe. Sir, gusto ko ihapot sa imo, ikabaga, ang sa imong eskwelahan nasa barangay Kabulakaw, ano? Aday ka naghagad kitabang sa punong barangay? Yun po, nag-coordinate po kami sa barangay kay Kagawad Pet and of course kay Kap na tigdulok naman po ini. And then sabi ni Kap, atawan man ki solution, but that solution, they po talaga ma-control ang flood. With all due respect to the punong barangay of Kabulakaw, the Honorable Noel Bombales, Kap, gusto ko po ihapot sa imo, tadai makontrol ang pagbaha na luminaog na sa eskwelahan. Dahil po kamo magiginibuka ini. Hello, good afternoon to everyone. Mga bisita, mga gabos-gabos na tabi dito. Siguro sa tridyang nag-aabot, dahil mang kayat po tabi yan kontrolo. Unless kundi tayo ni pagtarabag. No barangay lang po nasahan, siguro po talagang dek mong yan. Nata po, Kap, ano ang volume ng tubig? Anong pag minahura na magusog? Pirang oras tapos malawag ng tubig. Takundit man sa nabad. Anong sitwasyon nindo? Pag biglaan oran, siguro kung in 30 minutes or 15 minutes, minaabot ng tubig na magusog. So, dire-diretso na po yan kung sa-insay na nag-aagi. Minasiwa na po. Dahil nga sa salog ni napanot na debres na hali sa itaas. Since kaninot dahil man nangyari, mas nga ni inopen yan sa muyang. Po, kan hidiro na niya nandiyan sa itaas, dispus kami nagkusap kidakulao na ba? Salamat, Kap. Gusto kong ihapot sa residente mo kung totoo ang pigtatara mo o bako. 15 minutos, 30 minutos, binabaha na, kaito daiman, may pigtataram ka mo na construction. Ano, Sisay? Magpamidbid Mas ka po. maray na hapon po sa Gabos po, lalo na po sa satuyang mga bisita. Pag ano talaga po, makusugon talaga ang pag-uran, madali talaga ang baha. Kaya bastang ano ini kang ano ito kang ano yan napig baha pa kami gayan tabi wad kang 2021 pa. Sundo ngunyan iyo ang grabing katakutan mitang ngunyan talaga grabe na ang baha. Magbaha sa nakidiit, grabe ng mag-uran sa nakidiit, grabe ng baha. Batayawan po talaga kami sa baba. Nata nga ni po nangyayari iyan. Siguro po dahil po dyan sa pag-opening po sa taas, so di na po banda sa may parting ini, talagang grabe na ang mga gapo talaga na grabe. Rinasay na sa Muya Gabos. Tama ang pigsasabi niya. Sisay gusto ano na i-experiensyahan nindo? Ta gusto ta maaraman, paano taan masolusyonan? Diyos manayin ng hapong po tali sa mga bisita. Manungod po dyan sa pinag-urulayan po na Ransay po kang lahar po nga halik dyan. Dati po ako, so primero po na kaag po kitinang po na yung po ang na-experiencehan ko dyan. May tinampo pa po na tinampo lang po, pero dahil pa po sa mga manag-ibong digdi sa mga gilid na dahil pa po nabubuhal iyan. Dahil man po na aruggaan na baha ngunya na nagrarasay. Kaso po, sumunyan pong nagdadagdag yung mga project. Tapos, arug na po kan ang araman ni na sobra na po ang ano kang daga. Tapos, ngunyan po, nagkakaiwa na po kami ki problema. Dahil nga ni po dyan dahil mo man po masabi kung anong
mga bulan o aldaw kasi po, pag binabigla po pag-uran, talagang po baha na grabe, kaya halit na po dyan. Ngunyan, maski po baha, ang minarasay po sa mo, sudakulo ng graba, tapos po, sumanga, pagkatapos po ang tubig na nagsarabayan, tapos po, pag dain na pong ura, minakulpa na pong bigla, dain naman pong tubig, ang minatukal po sa muya tabi, sumanga dugi na grabe. Kaya apektado man po kami sa haling rasay dyan. Ang gusto mi man po, nagpapasalamat po kami sa mga taga DENR, wala po sa PWH po na iningaon po sa Munyan, na pighahagad po talaga na maaksyonan po kami, matabangan. Tayo po ang dakulang problema po digdi. Halos po, maski po igwa kong pigi-igbakwitan po sa itaas ni, di ko po masabutan, garo po ang isip ko, maging arog po kang susa, digdi po sa padang. Kasi po, Diyos ko, maski masakat po ako duman sa masafety ako, kasi mi po, maaabot na pero suluma mi po karong talaga, abot po ito gabos kilaboy. Kaso po, di naman po na may pag-safetyhan ming nahama naman, natatakot po ako magsakat kasi di ko po maaraman kung bumigla po subaha talaga. Baka po, di ako dumana po ako malaong sa taas. Kaya yun po ang hagad mi po sa mga taga-digdi po sa bisita sa Ngunyan, na maaksyonan po kami, matabangan po kami, na maano po ining, pag-agihan talaga po kang baha. Grabe po talaga, dahil na po pong pagbina, rasay po ang tubig, graba, budak sudaboy. Kaya salamat po na dakulaon po. Susayin mo ka, boss. Good afternoon po. Si Kagawad Bermas po ako. Gusto rin po inot na experience ka mo kiarog ka ng pagbaha na daralagan sa residensya nindo. Ano po, ining bulan po bagang pig sabing ng paparauran. Basta po na-experience yung po ngunyan, ining po kang ining bulan pero dahil po ako makatao kasi po dahil ko po ito. Pero ngunyan pong taon, 2025. Po, talaga po. Ngunyan na taon. Alos po, 2021 po. Kan 2024 po, naka-experience ka mo kay basta po. Pag-ipasko pa po, December po, iyo pa po ito. Sobra talaga po. Actually, kang sugrabe talagang pagbaha, ito sa pagdigdimig ang ni Engineer LB na sayaw. No? So, tingnan mi nga na ipadrid siyan. Takinakang kinahuron mi siya duman sa SB, nagtuga man siya, napapadridig pansamantala. Kaso naging problema, alos 3 days lang na nag-stay di subako kang Sunwest. Dahil ko aram, baka naginayang sindakang krudo, so kumbaga, hiniro lang ninda kidiit. So ngunyan, nautro na naman. So sa kuya ko taga itong suggestion, trabahon hanggang duman sa puro na humaloy-haloy man lamang kuta. So ngunyan, ang nangyari, trinabaho lang kidit na oras, tulong aldaw, dahil man nga ni eksaktong 8 hours so trabaho kambako, kada aldaw. So kaya iyan, nagsasapar na naman kita kay araw kayan. So dahil ko aram kung ambak kong andyan sa private pa o sa gobyerno. Mr. Chairman, for the record, pwede i-identify mo na ano ining mga, just for the record, pwede i-identify mo na ano ining mga projects na ini na pagtrabaho dyan sa taas kang Bulacau para may record kita. Ano ini? Whether implemented by the District Engineering Office or the region? Kagawad Bermas, igda-direct mo ang question mo sa DP? Iyo po, sa DPWH. Para may record kita, ano mga projects na ini? Bako sa nasigi kita, turo kang uduyta, naharog ka, ano mga projects na ini? Nayaon dyan na pag-implementar, so tapos na, so ongoing. DPWH, please. Good afternoon po. Salamat po sa pag-invite sa amin dito. Bale po, yung projects po nung una sa first district po ng engineering district po ng Albay. Tapos ngayon po, ang ongoing po namin ngayon ay concreting na po. Sa kanila po yung road opening po.
Sa first district po. Ano tabi ang name kang project na ining kang natapos na po ini kang first district? Ano po ang name kang project? Ang main name niya po ay From Cagbulacao to Tanagan, concreting po. Sa region po. Yung concreting lang yun? Opo. So concreting. So iba so concreting, iba so road opening. Opo. Pirang road opening po ang ginibo dyan sa Duhat Tulo. Kung pirang projects pong road opening. Sa first district po. Attorney Kagawad, that can be answered by the first engineering district of Albay. Si engineer belongs to the DPWH Region 5. Ang sabi niya Subago, just to set the record straight, ang pag-road opening, ang project kaiyan, nasa first engineering district. Pero pag concreting na, DPWH Region 5. So, ini po bagang engineer, no? Pag madigdi ka, may nahihiling kitang mahiwason dyan na tinampo na may mga magayuno na nganing ilaw. Ano po ang description or project name ka ini? Mr. Chairman, ang hapot ko tabi, kasabi, nainot sa road opening, then concreting, ang road opening, ang nag-implement first district. My question is, pirang projects tabi ang road opening dyan sa itaas? Ang primero pong, ako po pala si Sani Magtango po, taga Albay First Engineering District. Ang road opening po dyan, ang primero nagpuan po sa junction, sa region po yan. Katas, nagsugpo na lang po kami dumang sa itaas. Pag-abot po sa 1.6, doon na po kami nagsugpo sa itaas. Ang sabi po ni engineer, ang road opening gabos sa Indo. Ngunyan ang sabi mo ngunyan, so sa junction, sa Inda. Sa Inda po ito, na 1.6. Tama ba yon? Tama? Isang section lang po kasi yung ano namin. More on sa first district po yung road opening po. I stand corrected po. So pagali na po tabi Kagawad, kang pagali po sa 1.6 hanggang po sa Tanagan, hanggang Albay First Engineering District na po ito. Okay, so yung pinagsimula natin dito sa junction, ang nagsimula ay DPWH Region 5. Kung naaalala ko po, Engineer Tabi, nagpaapod na kami kaani Kagawad Adonis Bombales. Kang naaraman mi, na iyan na tinampong iyan, aagihan susamit kang manait. Tama? Aagihan, kang prinaject ito, aagihan, or inagihan na nga ni, tanahiling ta sa social media, napatag na. Kisay na project ito. Albay First po. Albay First na ito. So, gura ano po sa total cost ka ito? Ano lang po? And then, pira kahalaba? Ang total po dyan, magsumpo po kami 1.6 na sa 1.4 naman. 1.6 kilometers? 1.4 so ikaduwa, 1.6 na naman so ikatulo, hanggang so ikapat po, nasa 1.5. With a total of? Nasa, more or less po, magpa 5 kilometers po. Sigurado po? More or less, so itong gabos, 1.4, may... Di ba po kasabay po sa region? Kasi sa muya lang po na in-implement na lang po. Kung i-total po so sa region pa, magabot na po siguro mga 7 to 8. 7 million only? 7 to 8 kilometers. Pighapot ko sa cost? Ang cost po kaya, medyo alin naman po. For partial, ano yan, part by part po yan. Phase 1, Phase 2, Phase 3, Phase 4. Kagawad Mobales. Actually, kasubago ko ano na ako kang pinapunta pa ni si Engineer LB, nagtaram talaga siya na ang portion na ito kang bungad, talagang region. No? So sa Indo, dumana ka mo sa may Manait. Maapot ko lang si Kap, bago ito nahiro itong summit nagpaaram lamang sa Indo sa region, ay so district. Si Kap Bungadillo. Nagpaaram tabi sa Manait, bago ito nahiro na, tanaraman tabaga nahiro na. At gustong sabihin,
Kay aram kang barangay Manait kung nakipag-coordinate ka mo duman sa inda. Actually po sir, sa totoo lang, nag-assume ako kang office 2023 December. Na-open na po ang sa taas na Ridge Roads, na-open na po ninda yan. Pero tayaon man lang po ako, dyan ako nag-isa sa Manait, mayo akong naaraman na public consultation regarding sa road opening na ikukondukta sa taas. Warang public hearing, warang kaya nangalas ako paano natawan niyan so certificate hali sa DNR. Kasi kung naraman ko, sarap po ako sa mga atin, maski nasa trabaho ka ang panahon. Pasensya na kami. Nag-public consultation po kami dyan. So, dati po ba ang kapitan dyan? So, pabahay pa. Ito po ang po sa public consultation. Pero sir, nag-public consultation ka mo, so sa baba po na tinampo, so sa circumferential. Po, doon po sa taas. Kasi po kami nga doon, pagkaaral niyo po duman sa Manait, nagpasiring po kami sa Tanagan. Ayaw po sir, papanindugan po kaming naaraman na nag-consultation kamo regarding sa Ridge Roads na sa taas na inopen. Ang siguro nagkaigwa kamong consultation sudwa sa baba na road opening. So circumferential road na duman nga ni si Engineer Bilano nagsuggest na dapat kuta tulay ang request sa salog pero ginibo nindong box culvert. Ito pong public consultation na itong ikaduwa na po ito. So may project po kita sa may Manait na. Pero itong sa Manait tuturagan po, di po ako nag-utik po kung sa imo. Uga po public consultation po kami. Nag-agi po kami sa may dagat. Bako po kami nag-agi sa may tinampo. Nag-compete po kami kay ito. Nag-ano pa nga po kami kay itong public consultation sa may simbahan, sa may chapel. Uga po sindang mga pirmado po, permit to enter. May mga nag-claim pa nga po duman sa itaas na sila na po ang nagtanong. Siguro sir, not necessary sabihin tayo itong public consultation kasi ang public consultation like this, pero siguro itong mag-claim na yan, ito, inagin nindo itong sabi nindong consultation, pero ang linapat nindo naman na agenda, so mga babayadan, kamaagihan na kang tinampo, lalong-lalo na sa baba. Bako po, so pagkonsulta nindo para sa road opening. Bako man po doon sa baba. Kami po, may uga po doon kay gusto po sir, sa totoo, mayo man po dyan kay ang nag-claim, pinaapod na sa naso. Sa totooan, may daga po sa taas, kami sa may daga sa taas. Ang nag-claim, kang manunod sa bayadan dyan, sutugan ko tapos ay ex-kagawad berse. Iyan lang sa taas. Pero ang most lake na, gabos na pigbayadan so sa baba. Diyan sa taas, iyaman lang po itong taga-Manait. Iyo po, doon po. Ang ano po baga dyan, ang sa daga po baga, may uga po baga dyan kay... Ano ito nga po dyan? Kung gusto mo tabi ka, ipailing niyo po sa imo duman, so mga pinirman ng permit to enter po. Yan po sa opisina. Yan po duman. Ang nakapirma pa po duman, si ex-kapitan po. Ito na lang po, ang ibigay mo itaw mo pong priba po sa imo, na kami po, bago man po kami minalaw dyan, nagkikigwa po kami public consultation. Kap Tabi, please address your queries as chair. You can have the floor. Thank you, Mr. Chairman. Sorry po. May mga pira daw po sir, kung halimbawa totoo man na nagkagawa ka kami consultation kasi during that time, sa totoo, nagtatrabaho ako. Pero aram ko man po kung may mga paisi ang barangay, ang panahon, lalong-lalo na kung manungod sa environmental issue, sana nakaisi ako kayo ito. Ngunyan, mga pira daw po kaya, halimbawa totoo, sabi yung totoo nag-consultation ka mo. Tapos sa po. Ang primero mo pong public consultation dyan sa pag-open po baga sa naman tao, so dalaga po baga sa to, may nyaw mo po baga duman si kasama po baga ito, may boundary mo pa ito kang Manait. So panduwa po, suduman naman po sa itaas. Panduwa po itong public consultation. So pantulo naman pong public consultation, ini na pong sabi mo pong may box culvert po na piyagan ng tulay.
Engineer, ang purpose kan public consultation para maaraman lang kan tawo o dapat makakuha ka mo kay certificate of no objection sa barangay council? Ano talaga ang purpose para makakuha kay certificate, engineer? Saro po sa mga requirements po sa certificate of no objection, yung consultation meeting po. Kasi magpipirma po doon yung kapitan saka eventually yung mayor po. So bago mag-proceed ang project, kaipuhan mag-issue the certificate of no objection ng barangay council o maski dahil sila mag-issue kung habo nila the project will proceed o dahil? Dapat po mayroong pirma po ng kapitan yung certificate of no objection po. Mr. Chair. Gusto ko na i-proceed ini. So nagpirma ka, igwa ka tinaong certificate of no objection. Mr. Chairman, sabi ko naman po, kasubaga na nag-assume ako, bukas na yan, open na po yan. Kaya dahil ko na po dahil ko ito inabutan kung totoo man ito, dahil ko ma-certify kung totoo itong pag-consultation nila ng pagsasabi ni Engineer Sani. Nganyan, halimbawa man, pero marirecall ko, taba ko pa man ako kurang para ulyanin. Marirecall kong dahil man kikinundak ng consultation regarding diyan sa road opening sa taas. Narumduman po nindo ito, maski ba ko ining mga taga-Manait, narumduman po nindo na nagkariribok ka ito, na pina-stop nga na iyan muna kan dating gobernador na Governor Rosal, na-stop yan kay Deet na duman po na araman kan tao sa Manait na pigbubungkal ng bulod na iyan. Kang in-stop po ito na Deet na panahon. Alagad kang nasuspended, diniretso na naman. Kagawad Bumbales? Thank you, Mr. Chair. Arugan na lang taki engineer, no? Na dahil mo pwede mag-proceed ang patrabaho pagdaing certificate of no objection. Kan sa rungal daw, ay kan mga nakaaging gulang kang pinapod mi siya sa SB, si Mr. Engineer LB Masayaw, na ito na ni so kapag sa kamba, tinaraman ko siya na hanggat din indupig aksyonan ang barangay ng mga binaha, dahil kami mapataw sa imo ki certificate of no objection. Sabi niya, iyo. Kan sa rungal daw, hali ako digdi sa ibong, may nahiling ako matanga, mixer, nagsusurunudan, nagbubuhos. So, nagngalas ako, natabanggin, nagbubuhos. Pagkaaga, nagapod ako sa iya, sabi ko, engineer, nagpuprosidya ako kamukang patrabaho nindo duman. Ngaya, iyo ngaya. Sabi ko, rin yan, si Phase 2 na, kang Ridge Road, iyo ngaya. May certificate of no objection kaya ko, na tinauna kang Kagbulakaw, kang Manait, tsaka Taanagan. Negative ngaya, sir, dahil pa. So, nagpung ka mo. Nag-proceed ka mo kang patrabaho. So, dumampa sa nama, maluwas baga, illegal ang patrabaho. Engineer, can you reply to that? I-check ko po, sir, yung record po, sir. Maski dahil mo i-check ang record, matik aram kang barangay na dahil nagtauan barangay ki certificate of no objection, dahil panganin din na ayos ba, digdi. Pati sa Taanagan, pati sa Manait. Engineer. Tapos kinaraman niya ako, mapapatunong mi ngayon pag mag-letter ngayon ka mo, natatama letter pa, na nagururo na kami sa SB. Engineer, naroromduman ka itong paapod mi na kambinaha na sa Kagbulakaw, enot, ito ang manggiraray duman. Si Kapitan Ernie Bongadillo, Kapitan Beltran, yaon man duman so Kapitan Kanamantaw, sinabi mi nga ni na dapat magtara og certificate of no objection ang mga kapitan hanggang da inaayos ini. Ngunya nagpo-proceed ka mo. For the information of everyone, kang session ming June 6, 2023, nagpasar kami ki ordinansa digdi sa Bakakay. An ordinance requiring prior consultation with the sangguniang bayan o Bakakay Albay by all national government agencies implementing projects in the municipality that may cause pollution, climate change, depletion of non-renewable water resources, loss of cropland, range land or forest cover, and extinction of marine and animal or plant species. Ang sponsors po kaini
Councilor Herbert Rudolph Bermas, Committee on Laws, Rules and Privileges Chairman, Councilor Adonis Bombales, Committee on Public Works and Infrastructure Chairman, Councilor Emmanuel Alparce, Committee on Yaong Padigdikan Inot, Fisheries and Aquatic Resources Chairman ako, Councilor Robert Hector B. Arjona, Vice Mayor na hunyan, Committee on Environment and Natural Resources. Aram po nindo, minsan, for the information of everybody, akusado nindo ang sangguniang bayan na nagbubuta-butahan kami, buda nagbubungog-bungugan kami, kang namamatian nindo digdi sa isla, tadi kami kipigigibo. Ang problema po, nagpasar kita ki local ordinance, saro ng batas, pero di man po nindo inibig susunod. Di ka mo prior consultation, iyo ang nakabugtak digdi, with the sangguni ang bayan. Ang nangyayari po, nakakaabot na sa nasamuya ang road opening nindo, pag igwana kidugi, igwana kibaha, igwanan damage. Pero pag dae sa na kinagtatararam, gabusa na kitang mga maugmahon, maski ka mo, na taga-residente. Pero pag pigpuon na kamong distrosohon, mabarasol kamo sa sangguni ang bayan, madaralagang kamo duman, kamo an masat mataram sa mo, di kami pigigibo. Pero da ipigsusunod kang mga ahensya, DPWH, even the DENREMB, inimpigigibo nindo. Ngunyan, gusto ko ihapot sa mga kapitan, ining mga project sa Indo, did you give the DPWH any certificate of no objection? Kapitan Noel Bombales tabi. Ikatabi Kapong Gadillo o Panain. Maski ka ito pa. Ika po, Kapitan Kantanagan Beltran. So what can we say about this? Igwa ka mong kapot? Sudati pa po, sudati pa. So sumunyan pong gawin ng project. Ining phase 2. Iguana ko mo? Sa region na lang po. So, nada ta nagpo-proceed. Yan sa nanda ko lang ang kakapuan. Puda, ang pinaka-kahaputan ko dyan, ano talaga ang purpose kang tinampungan? Takong isipon, ang mga taga-isla satisfied na kan circumferential road. Natatagay po hangga ka dyan 4 lanes. Anong igwa dyan sa taas? Nakatugang yan po, first podcast na pong mainit na diskusyon dyan in connection. So, yung po tabi, nahiling na notaran ni na kay po pala ng certificate of no objection and prior to that, dapat may public consultation. Requirements po yan. Pero nagluluwas na despite of kawaran po ng certificate of no objection, kantulong barangay, nagpadagos po ang proyekto. Ano po, so duman ang primero po niya itong pagtatao ng presentasyon ko niya na pag-aaga. Babalik po kami ni Father taud-taud sa naman para po sa pagsumada kayan asin sa iba pa po ng mga dapat na masabutan ka mga kababayan ta. After some reminders mga tugang oras niya to, alas 10:40 na po ning paggaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Gloria, ikaw ang aming pag-asa, maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan kung tayo ay magkakaisa. May pag-asang magbago pa sa tulong ni Kaloy Gloria. Sigurado una ang masa, tunay na albayano sa segundo distrito, tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Pre, makinig ka muna. Tayong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Figaro. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. The best deals, the best savings await you at the Metro Department Store Sidewalk Sale, March 14, 15, and 16. Up to 70% off on selected items. At the department store, get additional 10% off for MRC card members. MRC exclusive bargain treats. Save as much as 50% with a minimum purchase of 2,000 pesos at the department store. At this supermarket, exclusive to all MRC and MBC members. Free gift with purchase. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 213154 Series of 2025. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito, tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andes Gloria.
ka ng masa, tunay na albayano sa segundo distrito. Ang tunay na pagbabago, Kalayaan Desloria. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si Konsi J. Pili, handang magserbi. Konsi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Konsi J. Pili, handang magserbi. Konsi J. Pili, handang magserbi. Pai, ang sabi baga ni May, saro sa ng party list ang bubotohan niya. Ang ako Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man baga na iyo man ang bubotohan ko. Ang ako Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo an Pai, parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan.
sulong ni Kaloy Loria. Sigurado una ang masa, tunay na albayano. Sa segundo distrito, tunay na pagbabago. Kaloy Andes Loria. Alright, magatugang balik po kami ni Father Momoy sa pong programa, and hello kay Adin Laad watching, Mark J. Sanchez of ASJ Farm is watching, Daisy Madrid is also watching, good morning Sir Mar, Diboy Mata is watching, si Kuya King Rinaldo is watching, and Jeffrey Santos at marami pong iba. Okay, Father, balik po kita sa natatada po niya itong 10 minuto para ano yan, magulay-ulay pa bago kita mag-bid goodbye ngunyan po na pagkaaga. So, maliwanag po ito ng mga pahayag as reklamo kan mga residentes duman po sa Kagbulakaw, Manait, sa Sinkang Tanagan, Father, ano, na may impact sa environment ito pong ginibong ano yan, patinampo. And it turned out na dainin certificate of no objection pero nagpadagos po ang trabaho duman sa lugar. And ang saro lang na magayon-gayon na nangyari because of that hearing, sabi ni Father Noli ka nakaaging session ninda sa Bakakay, na may surat ng pinadara sa DPWH na nagpapaisip sa Sangguniang Bayan kan masunod na proyektong gigibuhon duman. So road opening garo ito kang namantaw to Manait naman. May paisip na sa Sanggunian. Okay, Father, any impression po tabi? Sa Gabos, magayon po ito sa at least yung Sangguniang Bayan talagang nagsisimbag sa mga pangangaipukan mga taga-Kagbulakaw. Ito po baga, nangyari po baga ito sa pinulatan si Kagawad Padre Noli, alparse kan teacher kang Kagbulakaw. Apo. Sa grabe na so distortion doon sa eskwelahan. Kaya tapos sa mga pagduman-taman talaga, so dating salog, paano na? Iyan, oo. Paano na si Graba Baybay? Kaya nag-umapaw ang salog. Ito po pala, dahil pamangki mga kanal, dahil pamangki mga kanal duman, sa taas po paano so tinampo. Iya po. Kaya dahil pagbaha, ang biba, tumambak ko siya ng tubig, kunig, nakababaybay. So mga kinararos naman sa itaas, ianod pa baba. Ianod pa baba. Kaya nagkakaparano ito. Kaya darakuto ng maray sa mga tao duman, darakuto ng maray sa mga kaakian. Grabe na ang trauma. Kaya nga itong mga magurang duman, sabi ninda, ano na yung manok na yun, mga akit, sige ang baha. Suspindi pero ng klase. Na matapos so taon, bata dahil man naman pwede mag-blended education dahil man masyadong signal. Yan. Ay, good morning pa lang kay... good morning kay Engineer Mir Ligaspi. Yan, nakantabay tabi. Yan. Okay, Father. Suspended ang klase, perme. Yung baga perming klase, nahilinta na po sa impact sa enot, papasalamat nga po ako sa kaso iba man ng mga tuunduman mga grabe po talaga ang biyaya kan tinampo diyan sa Bakakay, lalo sa Kagraray. So tinampong ito sa Tulay, ito tinampo, wala o na biyaya. Pero ang bigyan ngalasan sa na po ninda, so, dumasutin po lugod pamanait, 4 lanes, alaga sutin po naman sa Kagbulakaw. Po naman, halos sa Kagbulakaw. Alos, patuk. Patuk. Patuk sana. Nakulang mo ng bagay ito kung at least
dahil man siguro, mga 2 kilometers man sa nagarito. Yan, oo. Sana pananagunan lang po. Tawa na lang pong solusyon. Simple man sana po yan. Yan, may binanggit ba? Para sa mga technical kuyanaan. Opo, may binanggit si Engineer Lazaro, kang DPWH Region 5, na may budget na 200,000 garo ito para duman sa pag-desilt kan Kagbulakaw area na pigpo na nangani ka nakaaging aldaw. Kailang puminundotan na pumubos ka sa krudo. Naangagad ni Kagawad Bumbales na dapat sagko duman sa pinakapuro tanganing kung magbaman, day tulos umabot duman sa komunidad. Iling-iling ang sitwasyon. Paano nangyari nga ni po baga? Kahit ito, igawa man ng mga tulong aldaw dapo, pig desert ito. Katapos pagbaha, multada naman. Iyon ito, sinabutan tang susalog naging duwa. Ibaga, nagkaigwang, kaya mas Suminanga. po siguro, bako sa nito ang tawa na solusyon, tuman sa baba, kundi tuman sa taas. Yes, so matanagan sa kamanait na padagos ng pigbabaha man. Yung nga ni po, siguro tawa na itong solusyon, ibuwa na naman talagang flood control. Tangan hindi na magbulos sa baba po baga, hindi na magbulos naman ang mga grabo baybay. Ibo. Tawa na po talagang permanenteng solusyon. Saka ikadawa, diba kung matinampuan man naman talagang magparabarak lahat. Iyo po. Oo, yan. Talagang delikado man talaga. Ito pong 4 lanes, medyo mapakinabangan man. Garap ba itong 4 lanes para sa mga occasion na ito? Nagbaraba na Father, sabi ba ni Kapitan Mavic ka. Sabi ni Kapitan Mavic na Beltran. Sa mga turista na ito. Buminaba na da. Sana kung may consultation talaga, kung hindi po talagang consultation, magayunin ko sana. May magas ang bilyones kung may consultation talaga sa barangay. Ayan, oo. So ito po pala na manait, ito pala naman na duwang sa Tanagan, Father, Tanagan. Duwang waterfalls natambunan na. Nawara na lugo. Nawara na. Pabuko-buko na sa lahat tubig. Ganduang waterfalls. Araw kay Kalangkaw ang ibinalunbon na hali duman sa bulod. Yan po tabi ang medyo maraot na pangyayari. Kaya gusto ko nga po na magpasalamat sa mga nanunundan, sa mga nagduruman po baga nagbisita po talaga sila duman hali sa mga syudad, sa mga opisina nila. Katapos duman sa mga sa barangay captains, kundi man kina Padre Noli sa Sangguniang Bayan na katapos ng imbitar kita mga iba-ibang ahensya nanganing ikapwedeng na ang panundunan kwan talaga nila ang pagsimbag sa mga problema kan mga nyaon sa barangay. Yes po. Po, ayan. At sana ang agad na din sa DNR, EMB na itong Environmental Compliance Certificate, ipautob kitultul, ipautob kimaray. Kung may violation, patawan ng magkakanigong penalidad. Tangani na day na magutro sa masunod. May penalidad po na baga? Dahil ito Father na penalidad na nabanggit duman. So sa pagkwari ito, ang pagkwari kaya sa provincial government yan, nasabutan tayo na hanggang 5,000 lang talaga ang pinaka-maximum pag-abot sa mga local government unit, Abi Father. Maximum penalty is only 5,000. So magayon ko tayo itong sa DNR na EMB na pataw na kada pag-violar duman, garo may 50,000 kada violation sa water, sa environment, saka basta may apat yan aspeto na pigihiling sa impact kapag may proyektong pinagigibo. So, kada pag-violar may halangkaw na pinalidad ko ta. 50,000 sana? Kaya 50,000 sana. Ayan. So, at least sa inahiling ta na may problema ang mga batas ta manungod sa pangataman sa palibot, Abi Father. In exchange for, sabi ninda is
ano yan, ano ni paghuswag ngaya, o kaya ngaya pag-develop kan sa sarong lugar, pero may corresponding distraction tabi pa din. Baka irak ta, ang titamaan sa mga pobreng kababayan ta. Collateral damage. Yes, opo. Na nagsasuffer permiso, mga kasaradayan. Yes, tsaka itong pagsasabi. Yung panganik kini, Oh. bigyan alas kung nga po kayo nita, magputol ko sa dun kao, grabe ang penalidad na para sa mga tao. Yes, opo. Hindi pa nga nagtanong. Correct, Pero correct. mag-arog na kayo niyo, mag-arog ng grabing disposo sa mga tao, 5,000 na o 50,000 ang penalidad. Ayo po. Kunyan, nababang maray. Okay. So, yan, Father Tabi, ang presentasyon tango niya na aga. Sa katuyan taman po kayo ni pagpaabot kayo sa mga tao. Pagpaabot kayo ni sa tuyang timboses kan kapalibutan. Sana, kung mga nanunundan, magsimbag tabi sa manimbagan tabi. Ikadua, kinakaipuan po talaga na pagtarabangan tanay ni. Paratawan ki mga technical reasons pang yan. Ayan. Father, may reaction si Engineer Mier Ligaspi in connection sa story pong tema ko niyan tabi na pag-aaga. Engineer, go ahead tabi. Good morning, Father Momoy. Kumusta po? Good morning! Sige po! Kamusta po? Magayon po itong discussion tungan sa Bakakay. Magayon po itong kaso, garo, namundo ako sa sitwasyon na even to may sangguni ang bayan resolution, may layo na bago mag-construct, may dapat gigibuhon dahil na-comply, yet nakaproceed sa construction. Pandua po, sa side naman po kan DPWH, nasa engineering philosophy po yan. Dahil ka man po pwedeng muna yung mag-construct kung warang pre-construction meeting. Tapos i-comply ka boss na permits mapa region, mapa national, mapa local. Yan nagkaroon na iling ko, nagkaroon na disregard so protocol. Yan po na iling ko. Tapos so nagiging sitwasyon pero kulag so at pag-aadal ninda sa proyekto. Basta lang ninda binukasan, tinampuhon, di ninda big-anticipate. So, danyos sa environment. Yes. Magatong binukasan nyo sa tinampo, sa bulod. Pag binukas mo kaya sa bulod, pinaril mo siya, so bulod, makulang na area na ma-precipitate sa tubig. Taparil na siya eh. So dapat si volume kay itong di na accommodate na, binisaya na nila itong catchment area na bako direkta mabulo sa pinakababa. Ayun, dapat ang engineering design. Kaya dapat siguro medyo kahalawigon man po ninda ang design parameter dito. Bako lang masabi lang na may tinampo, mag-ipo kita dyan tinampo. Actually magayon yan na development. Kaso dapat siguro i-consider naman so iba pang factor. Yes po. Na dapat i-consider po. Aba. Yung walang sabi ito sa Mark. Sige po tabi, engineer. Salamatong pumaray sa participation sa programa. Thank you very much. Ayan po tabi. Yan. Yung mga tulong si... Ano yan? Engineer Mier. Ayan. Opo. Tabi, Father. Yan ang mga sitwasyones ngayon. Talagang mamundo talaga ang pangyayari. So sana itong mga nakuhang ano yan, na mga inputs dumang kan mga resources speaker, kanyan, doon na ninda na. Dahil basta-basta magpadalagan kang proyekto na dahil magkanig mga requisitos. Yan naman sanang pinakang mensahe duman. And adalang kimaray kung ano magiging impact kayang pag-abot kang oras. Ayan. Opa. Okay, Father. Kaya sana masunod talaga sa mga protocols kan DPWH, mga protocols kan DNR, yan. And tanganin ang biyaya dahil maging
problema sa mga komunidad sa kasalukuyan kapalibutan. In the name of the Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Kagurangan, salamat po sa mga biyayang winawaras mo sa muya. Lalong-lalo na sa biyaya kang creation, biyaya kang kapalibutan, biyaya kang mga kaning technology na sana magamit po niya mo para sa karahayan kang kapalibutan, magamit niya mo sa karahayan kang samuyang kapwa. Ini po, taon ang padagos mo po na ipadara sa muya ang espiritu mo ng inspirasyon. Tanganing ini mga inspirasyon na ini sa muyang kusog at in technology, talagang sa muyang mapakinabangan, bako sa na nagkaparang tao kundi kagabsan as in sa duyang environment. Ini ka po sinagad, mihuli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kita ng kagurangnan. Ang gabos sa mga envuelto di sa isyong ini, bendisyonan ng kagurangnan. Tangayin nama, ninaki as in Espiritu Santo. Amen. Amen. Yan, ang pangapunan po kang boses sa kapalibutan. Magtarabangan kita kung gusto tanin magayon na palibot. Salamaton po, tabi, sa pangalan ni Junapol sa Technical, si Jerome Nico Martinez sa DCGV Social Department, Chief Ramir Tanay, ang samuyang Chief Technician at saka cameraman, si Yansel Vigueras, siya man po, tabi, sa newsroom, at saka sa Cat College OGTs natin si Dante Melgar at saka si Brian Allen Santor. Hanggang sa Sabado po, tabi, ito na ang pangapudan giraray sa mga kababayan. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilago. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, maternya to